guys! This is Jocellezm, and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail in easy way o paano gawin ito using your mobile phone or using your Android phones. Napakadali lang, so kung gusto mong malaman, panoorin mo ang videos na to until the end. Ano nga ba ang thumbnail? Thumbnail is very important. Bakit? Ito ang unang tinitignan ng mga viewers bago panoorin ang video mo or bago basahin ang title ng video mo. Hindi ba? Bakit nga pa mahalaga ang thumbnail para sa ating mga videos? Because mostly ito ang unang nakikita ng ating mga viewers bago i-click or basahin ang title ng ating mga videos. At syempre, kapag maganda ang thumbnail natin, mas mataas ang tsansa na may mag-click or manood ng ating mga videos. So, ayan guys, mag-start muna tayo sa paggawa ng thumbnail using PicStart. Okay, eto na. Download muna tayo ng PicStart kung wala pa kayo. So, kung meron na, so ayan, go na tayo dun sa app. Ayan, pakita ko rin sa inyo yung iba kong apps. So, ayan, using PicStart. Ayan, magsaselect tayo ng photo na gusto natin na ilagay dun sa thumbnail natin. So, ayan, pili. Ano kayong mapili? So, eto, piliin na lang natin yung picture ni Amira, for example. So, ayan. Click natin yung cut out. Ayan, meron diyang choices ng cut out. So, select lang kung person, face, select natin yung person para whole body. So, ayan, pag na-select na natin, click mo lang siya. May preview din naman yan, guys. Pag naka-red, yun. Tapos may preview, pwede mo siyang makita kung ano yung na-capture mong cut out. So, ayan, ready to save na tayo. Ito yung gagamitin natin mamaya. So, isi-save muna natin siya. Ayan, save na. So, punta naman tayo dun sa fonto. Papakita ko sa inyo yung fonto. Maganda din siyang gamitin kasi marami siyang variety ng fonts, and then yan, mostly ginagamit din siya sa paglalagay ng thumbnail. Papakita ko lang muna sa inyo, guys. Ayan. Then, mostly maganda yung plain images lang kapag thumbnail. So, ayan guys, pakita ko lang sa inyo kung anong makikita nyo sa fonto. I-add nyo din to or i-download nyo rin to, guys. So, ayan na, adjust din to. Pwede mo siyang adjust na pa-landscape para sa ating YouTube. So, ayan, balik na tayo dito sa sa PicStart. Ayan guys. Sa PicStart, meron din sa search, pag nag-type ka ng YouTube thumbnail, may mga makikita ka rin doon na background na pwede mong magamit. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys. So, ayan yung background. So, parang bet kong piliin tong bananas. Sa mga mahilig sa banana, ayan. Sa mga YouTubers. Piliin natin to. So, click lang natin. Mamaya natin adjust yung size na pang YouTube thumbnail. So, ayan. Download muna tayo. Pag na-click mo na, pwede mo i-add yung images na ginawa natin kanina, yung may cutout. So, eto, select na tayo ng image. So, piliin natin yung na-cutout natin. Ayan. Lagyan natin siya dito sa left side. Kasi mostly, mas maganda siyang tignan kapag ka nandyan siya sa left side. Left side or right side? Left side mas prefer. Kasi nasa right side naman yung ating text. So, ayan. Lagay tayo ng text. How to create thumbnail
for your YouTube videos. So ayan, pipili din tayo mamaya ng ating fonts. So ayan, adjust muna natin. Pwede mo rin siyang lagyan ng shadow or color, baguhin yung color ng text. Ayan, pakita ko sa inyo. Lagyan natin ng konting effects. Lagyan natin ng shadow. Ayan, pwede mo siyang palit-palitan. So, after natin maglagay ng text or nakapili na tayo ng fonts. So, ito na lang font na to. Ito na lang. Yung mas visible. So, ito adjust lang natin ng konti guys. Yung medyo malaki. At mas kita siya. So, ayan. Dito natin lagay. Maglalagay naman tayo ng sticker. Sa search, magta-type lang tayo ng YouTube logo. So, pwede natin siyang lagyan ng kahit anong sticker. So, prefer ko na may YouTube logo. So, ito na lang piliin natin. Ayan. Adjust lang natin siya. And, gusto ko pang maglagay ng yung like button. So, click lang natin. Hanapin natin ng like na magandang sticker. So, ayan guys. Choose lang tayo. So, adjust natin kung natin lalagay. So, ayan na guys. Tapos na siya. So, after natin malagay ng stickers, pwede na natin siyang i-save. Ayan, save natin. Save to camera roll. So, ayan guys, using PicStart. Tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail using Canva. So, para may choices kayo guys. So, ito punta na tayo sa Canva app. Kung wala pa kayo, i-download nyo po ito. Canva. Very useful. So, ayan guys. Opening. So, dito, isa-search lang natin na YouTube thumbnail. Tapos, may lalabas na ditong mga templates. Ayan, type na muna natin. So, ayan, may mga templates na dito na pwede nyo magamit guys. So, ang gagamitin natin ngayon is yung plain lang. So, blank tayo, blank na template. So, select lang tayo ng color. Plain color. So, prefer ko yung color lavender. Ayan, bet ko lang siya ngayon gamitin. Itong kulay na to. So, ayan. So, ayan, diba? Nagmamaganda ako dito sa picture na to. Adjust lang natin siya. Dito ulit natin siya ilalagay sa may left side. Right side pala. Sa right side, dito sa gawin na to. Ano mas maganda dito. And then, maglalagay na tayo ng text. How to create thumbnail for your YouTube videos. Ayan, namali pa ako. So, ayan guys. Adjust lang natin kung anong gusto nyo. So, pipili na tayo ng magandang font na mas visible para mas madaling mabasa ng mga viewers. So, pili tayo na medyo broad. Ito na lang. Si Anton. Ayan, pili lang tayo ulit. Parang hindi siya masyadong kita dahil may mga buntot. Ayan, ito na lang para mas kita. So, pwede mo rin siyang palitan ng color yung font niya.
So, maglalagay rin tayo ng sticker. So, para medyo mas maganda siyang tignan. Lagyan natin siya ng YouTube logo. So, dito rin naman sa Canva, may mga stickers. Pero, ang tawag is illustrations. So, type mo na yung kung ano yung gusto mo sa search engine. So, ayan. Dito ko siya ilalagay yung YouTube. And then, ayan. Tapos na. Presto. Meron na tayong instant thumbnail. So, ayan guys. Ano bang mas maganda? Yung thumbnail dun sa Picsart or dito sa Canva? So, ayan guys. Thank you for watching. So, ayan guys. Naituro ko na rin sa inyo kung paano mag-create ng ating mga thumbnail kahit naka-mobile phone lamang tayo. Napakadali lang gamitin ang Center and Canva app. So, for our next vlog, ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube via YouTube Studio app. So, stay tuned lang guys, and don't forget to like, share, and hit the notification bell below para updated ka sa lahat ng aking videos and upcoming videos. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. And thank you so much for watching. See you on my next vlog.